kalat na yung meron kun. Ay, pag inaabot kay ikat mabubuhi. Ito ng panit. Di ano itong plano niyan? Pagkanto kanda, kuhan, kanda bungot. Huy, kaibigan. Lechon. Oh, pasal pa man. Dala kita sa ako. Ano sa akong galing kada ako na ito. Jill, pagkadaan na magsisilpihan na kita. Okay, Elaine, RG, yes. Oh, Linden. Ha, nauto video ni guys. Yes, ready na po ang mga gift namon para namon ni na anak. Wow. Aabot kalat na yung meron kun. Ay, pag inaabot kay ikat mabubuhi. Hello, Miss Beautiful. Ang pinakamahusay namon nga ka-share nga diha Mini Mall. So, ano naman natin gopon nga manager ang Mini Mall. Boom! I mean, other woman. Wow! Other woman. Adi na po nato ninong tal. So nga niya napakatunap kami amon sinisiring nga pinanganak celebration nga kay birthday niya na. So para nagbibiling po na sorted item hadi po ito minimal. Damo po nga di welcome po kamo nga di kay wala po ini pag-alangan minimal. Kaya ano pa ni yung mga sangkay ginuhulat paka di na kamuan minimal. Yes, tabukla po yun di manaog marketing. May dapulat nga nila Facebook page, visit na lang po kamo nga tupugin po po san product kan minimal. Gawasan minimal. Yes po, may dapo nga nagtitinda nga di nga prutas. Ayan naman po, manok, yes, bapakamura po yung manok nga nga tag 20 la, solve ka na. Yan naman po yung RG, ginulat po yung Lilin kay pumasa kay Ayelin. Okay, ginatag na ni Eghep. So ayan, babayaan ko anera kay mapakantuan ako. Ayan, namon sasakyan, adop may Pacifica. Sana all may sasakyan. Ayan po. Yes, nakikita ko po, damon po nakaparada niya ng motor nga didapit may mang inasal. Siguro damon nangangaon niya na nga di ha. So may nagbabaligya pulat nga mais. Brum-brum na po kami niya na kung ta maging maupay naman pagdalaga ng kalsada ng sip po kami makaabot nito para always happy nga makato kami ang celebration. So guys, ini nga dapit wala po panitabo nga disgrasya kung dire po narubahan la po ini nga dump truck nga amo ito nga ginchichik po aning iram makina. So pwede man po makaagin single magulat la po kitang chimpo nga aton na pisto nga dumiretso na po kita ngadto. At adi na ako na makalugar naman ako. Yes, sumuksok na po ako kay adi man. Okay, duwa nga ini nga truck nga aton ginhulat. So aw diri nga adi nga dako amo di ban marabot. Amo pa to narubahan ni kulay white. Yes, hinahinay pula kita. Mga masuksok na lalat kita para makadiretso na kita. Okay, sip po. Anong travel. Wala pa panitabo nga disgrasya. Kundiri, narubaan la. Malmanggo dito. Kaya basta nakuha. Natirik manggo da makina. Labi na nga di nadapit kay baga sagkaumpoy niya tala. At pag adag ko na nga truck, pag di nga makabulyo, sigurado patay ang makina. Istambay la po anay. Kaya di po, mga inaayos pa mo po mga kalsada nga di. Okay, happy trip.
Yes, hindi naman dapat cruising po ng diversion road. So anya na po, di na po kita Socorro, irani na po kita nga ton birthday celebration. Okay guys, waiting po ana kita kay ginaid po ating kalsada, nakakulay rin pa po yan. Diri pa atong pisto para dumiretso to. Wala tong tala po yung mag-green. So, ayun na guys, nag-green na, diretso na po kita nga to. Okay, nahinila po kay para gyapon maka okay. Hindi kita makasagasa. Alright, nakaabot na gyapon kami. Wow! Ang saya ko naman dahil nakapagaganda ng smile ni Madeline. Alright, naghanap lang po ako ng mapaparadaan. At ayan na po, papunta na po ako sa kanila. Pakanto na ako. Okay, di na po. Yes! Nga na, di na, antuma po ang sinisiring. Nga amay ang nag-birthday niya na. Okay, Jerome Reposo. Madalagang po niya na, kaya nag-istorya po kami ni. Okay, maupay nga gabi, adi na po kami, nasulod kami niya na. So, nakikita ko po ang mga adi atong mga nagpakapaligid. Adi po ang sinising nga ninong, ninang, auntie, tiyo, mga umangkon. Yes na yes, nagsiselfie mo muna sila at ito na po. Papakilala ko sa inyo. Walang iba, pinakagwapan bagakay. Yes, kilala ni Ken Tinay. Alright, Ken, kumusta ka na? Napakaganda naman yung pagkikita natin dito pa. Nice picture at nakakita po nga di. Oras nan pangaon, syempre na unay arjamon pag una pagkaon unaon ngiyan rice kaya amo po itong pinakauna nga tanan. Syempre adi na po niya ginlilinian kanina pa mismo pala intro naginakan na isusulod ko niya sa akong lechon. So di mo na may susulod, silapin na lang, ulo na lang, hinahinay ha, kay delikado na high blood. So ayan na po, adi na po kami na akong lips, nag-aasiti na. So RG, wow, kopi kakaon, nice. Diyan, nagkakutsara tinidor pa, wow, ganda, may tubig at na. At may dapa cookies, nakaw naman, titilawang ko lechon ng panit. Wow. Kaastig karagumuan lechon ng panis na spicy naman yung nagluto. Salamat tayo mo kaupayan ng kaluto. So siyempre po namon, igi-enjoy po namon ang food niya na. Kay mga bata pa mga kay siyempre po malagas na kita damo ng bawal. Kaya niya na, mintras bata pa patakasin pagkaon. Okay, di ba guys? Amo to tatong kinabuhi. Adi kita nabubuhay po pagkaon guys. Siyempre sugad man naubos na unang nakuha ni RJ pagkaon, wala iba nga makugos na yan yan iya na anak. Siyempre hatag na po ito ni Mami. Hindi na mo pa pagkaputa. Ito, mama. Mama. Ay. Nadiri. Malaking kasi tao. Nadiri ang kanyang no. Dahil pa lang kita. Dere ako na marga dito. Hello. Hello, knock knock. Siyempre, di naman ang pinaka-special nato ng ngatanan. Kailangan po nato ng picture. Siyempre, amo winian magsisilbi memory ang pag-oro po nato ng sugat na magiging madingat pa din naton. Arena.
Ngan sugad man iniyang hatanan pag may okasyon, di gud mawawaran sinisiring nga al sa baso. Yes na yes, amo po yung pinakamawapay nga tanan. Adi po nato ni Madeline Lin. Ngan sugad man to nga naka-ing si Onyor. Yes, si pare Onyor po to. Nga na di man naka-black nga nabumuati pare talyo. Yes na yes, magtitikang na po naton sinisiring nga 1 round. Ewa, enjoy for the day.